is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit. To listen to our online webcast at www.listentomyradio.com. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit. To listen to our online webcast at www.listentomyradio.com. Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Lilo's best. Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Lilo's best. On the ones and twos, this is DJ Donoso. Donoso. The third. Tomorrow's Mix Club DJ. Bringing you the hits. Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang aton pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public may dance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Lilo's best. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sa kwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na, kay masaot na. Bayle lang, wala gamoa. The public may dance.
kang soltero dira, mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang aton pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public may dance. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.mongusmixclub.listentomyradio.com. Among Us Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, sa Pilipinas, oras sa DMC Neto FM. Alas 6:52 na sa gabi. Isagit kamay dahil nga gabi, mga kagrupo, mga party. So welcome naman sa ato nga lingaw-lingaw sa buong gabi. This is DMC Neto FM Dance Party Mixes. Wala po naman kita magkiki-ay kag maghataw-hataw sa buong gabi nga medyo mabulubog na, no? Hasta alas 9 sa buong gabi. Okay, so while ang Baguio still para subong sa aton nga area, no? Pero pasalamat kita nga hindi manggid baskog ang iyang ulan kag ang hangin diri sa may Metro Dumangas. Okay, we're still on signal number 1, I think, no? Kag stranded pa mga pasahero diri sa may Sapao Elementary School. Okay, samtang mo dang tugnawan, wala man kamo sangkupan kay wala dang inyong mga nobya. Okay, pwede ka mo na maka-zomba-zomba kag maka-kiay-kiay sa itong exclusive nga mga dance remixes. Nga for sure, pwede ka din makapainit sa inyong mga lawas. Samtang ka mo na nag-auyat sang ginabulubalas nga red horse, no? Or tikwi-tikwi. Okay, masakit sa mga suki nato sa bilog nga Dumangas, sa mga 45 ka mga barangays nga nag-silent monitor kag nag-muni-muni. Sa aton dramang housing, sa may Bakay Housing, arada siyempre si Franklin Jojo Sambilia Jr., of course si DG Mama Doms, kag siyempre si Katupang John or si Idol ko Giona Vasquez. Okay, salamat din sa silent monitor kag pag muni-muni. Kag sa mga suki man nato sa may Bulilaw Housing, sa may PD Montfort North Housing, kag siyempre sa may Kapalis, kag sa may sa may Pulao. Okay, sa mga iban pang lugar nga naga-muni-muni, naga-silent monitor sa bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas, bilog nga Panay Island, Philippines, kag bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan via our Facebook Live. Okay, so basi may ara ka mo ipa-shoutout sa buong gabi, no? Just drop sa aton nga comment section. Kaya akong bahala magbasa para sa inyo. Among Us Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, wala sang bayad natin nga shoutout, no? Ang inyo lang i-divide siguro i-share. Just share my Facebook Live para medyo damo man na makita kang makalingaw-lingaw sa buong gabi. Okay, acknowledge ko nagtama sa akong sa mga gabi. So, dira si Andrea Miss Donoso. All the way from Barangay Sapao, Sitio Naluuyan, Dumangas. Nung akon nga guwapa, kag cute nga estudyante. Okay, sabi niya, good eve, sir. Okay, may gabi man na sa imo. Kag sa imo, siyempre nga, family circle. Okay, naman si Paring Nay Pilipiasa all the way from Barangay Bakong, Dumangas. Salamat gid pre sa pagtamwa kag pag-monitor kapag support sa akon nga Facebook Live. Okay, siyempre araman si Idol, kumpare ko DJ King Fortune all the way from Pututan, Iloilo. Wala ka pre naka-live? Okay, pwede ka maka-live kay mga bulubog na hindi makalagaw na. Okay, salamat gid Idol, paring DJ King Fortune nga mabatian man nato sa mga upas-upas. Pero hindi siya nag-upas, siyang MC sa upas, no. Okay, basta may mga event rin sa upas sa Dumangas kag may mangita sang MC, no, i-rekomenda para makakita-kita man kita diri sa may Dumangas. Okay, si Timay Dumaop or si Karil Donoso Dumaop, ako man siyempre nga cute nga estudyante kag medyo smart man. Okay naman, good evening sir, DJ Vic Donoso III. Okay, salamat kayo sa mga parente ko dito sa may Sitio Naluuyan. Barangay Sapao sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Okay, once again, just share my Facebook Live para medyo damo man na makita sa aton nga lingaw-lingaw sa mga gabi.
Okay, salamat sa nag-share sa ilang reaction sa ako niyo Facebook Live, like heart, also like and care, and even you don't care. Okay, Sir Alex Dikinya, dala sa may New Zealand. Kumusta da, Sir Alex? May tikwit dira. Okay, hoping nga okay ka lang da sa New Zealand. Sana all naka pa New Zealand, no? Sana all. Ako yasta pa lang sa airport sang Iloilo. Siglang basta uli may libre masakon yung lagaw-lagaw sa iban nga party sa kalibutan, no? So, i-grab nato kung libre. Okay, salamat once again kay Sir Alex Dikinya sa pag-money dra. Salamat man kay Arlie Diala dahil sa my Kingdom of Saudi Arabia sa pag-share sa imo like reaction. Also kay Idol paring DJ King Fortune. Salamat sa pag-share sa imong heart. Okay, wala ko no sa wala di ganit tikwi. Okay, di ba gabi hubog ka man? Di off man pag may time pre na. Hindi man namin nga kada gabi nag-inom ka. Actually, subong da ikadua ko na nga gabi nga wala nakainom, no? Kaya na-realize ko nga ang inom nga bisyo. Daw hindi gid magali man nami ah. Mas manami gid man guro kung wala ka sang bisyo, no? Okay, di off man pag may time. Okay, ang very talented nga teacher sang Bakay Elementary School. Ang nag-iisang Sir Apang. Okay, si Black Barbie or si Sir Gassi de Fiesta. Okay, parinti mo ni guro. Paring noipi si Black Barbie o si Sir Gassi de Fiesta. Okay, ang very talented, no? So, ako ni sa iyan nag-admire. Eh, kung art lang paghambalan, no, pero take ka namin ipaduringan. Sana all. Sana all. Nagaingod-ingod ko ni sa iya nga para medyo malatnan man. Tigalan kay daw wala agad kay ako niya kamot nga tuo. Bisan paano kiwi gid magkurit. Okay, salamat gid Sir Apang si Black Barbie kanami sa ngalan niya Black Barbie. Pero puti ni siya. Paras kami nga daw ka puti. Musta Sir Nonoy? Okay, okay lang ako diri although nga wala kalagaw kay mabulubag yung subong. Okay, kumusta na ang ato mga balay? Wala man na maglulupad? Doon hindi man tamang hangin Mas okay lang gawa subong kay medyo mabugnaw. So makasave kita sa mga aircon. Sa mga aircon dira, sana all aircon. Sana all. Sa mga electric pa naman, hindi kita pabugas ang dugay kay matugnaw subong nga panahon, no? Makasave sa kuryente, okay? Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, ang guwapa nga teachers ang Dumangas Central Elementary School and Master Teacher 2. Okay, friend ko man, siyempre. Nga si Ma'am Marilo de la Piña. Okay, salamat gid Ma'am Marilo sa pagtamo sa ako ng Facebook Live. Basta may gusto kayo patamiyaw, just drop sa atong comment section para mabasa nato na. Wala sang bayad Okay, Jubin Sibilya de Sican, dala sa may Barangay Managi Tumanga. Salamat gid sa pagtamwa. Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat once again kay Ma'am Marilo de la Piña for sharing your heart reaction. Also kay Jubin Sibilya de Sican, kay Sir Alex Dikinyang ara sa sa New Zealand. Also kay Black Barbie o si Sir Apang, kag si paring Noipi de Fiesta.
Ako naman si Mariposa, dala sa may barangay Banangit, Dumangas, or si Julie Belieza. Okay, salamat kid Mariposa sa pagtamwa. Okay, just enjoy your hataw-hataw there. Okay, sa may barangay Manangit, Dumangas. Salamat man kay Marites Aptingo Galigo sa pag-click sang heart. Okay, welcome to my live Tristan Villa. Okay, dito sa may barangay sa Dumangas. Yuli kaka, dramulet kid. Salamat man kay SB member Francis Kiko Tamisen. Okay, dito sa may barangay Harding Dumangas sa pag-click sang heart. Okay, once again, shout out ang bongga-bongga kag thank you so much kay SB member Francis Kiko Tamisen. Yuli kaka, dramulet kid. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangusmixclub.listentomyradio.com. Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang aton pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public may dance. Yuli kaka, dramulet kid. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay naman sa itong Facebook Live, siyempre ang mabuot, kagwapo, nga taga-barangay Kapalis Dumangas, nga lalagson sa mga chicks. Ambot nga lalagson sa mga cats, no? Okay, Jumari Doctolero, pa-shoutout sir, mga barangay Kapalis kay James, kag kay Jumari. Sino nga Jumari? Ikaw man si Jumari. Okay, once again, salamat kay Jumari Doctolero dahil sa may barangay Kapalis Dumangas. Okay, shout out na bongga-bongga once again kay James kag kay Jumari from Jumari Doctolero. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice.
Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, mga gabi sa mga members ng All-Star Riders Dumangas. Nakasaling monitor, kag naga-muni-muni. Si Bro Richard Manyapaw dra sa may Barangay Victorias Dumangas. Also si paring Bernard June Mosquida sa may sa may Burgos, sa may Banos sa Dumangas. Also kay Bro Tope or si Sir Chris Binavista sa may Barangay Bakong Dumangas. Okay, also si Bro Stidler Nasyungayo from Barangay Victorias Dumangas. Also si Sis Shea Nasyungayo. Okay, si Bro namon Dinoy Nalduza. Okay, or si Jiro ang iyang hayo na. Okay, of course sa mga suki naton naga-muni-muni kag nagapulupamati, just enjoy our hataw-hataw subong Roland Dinglasa sa pag-share sa akong Facebook Live kag pag tulutaw mo. Te, ang plano naton wala madayon. Sa bagay ti nagaulan no, ti may bukas pa. Pwede pa na buwas ang atong mga plano. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Thank you so much to Bods Doronila or si DJ Rojan sa pag-donate sa imong reaction. Okay, sa mga talented nga taga Barangay Ermita Dumangas, very talented kag isa man ka artist, no? Para na sa iyang tanan. Sana all. Okay, once again, salamat kay Bods Doronila or si DJ Rojan nga member man sang Panay Mix DJs kag sang Dumangas Mix Club DJs. Okay, Maring Richel Cargado, ako niyo kumari. Salamat sa pag-visit sa ako niya Facebook Live. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Yeah, baby.
your number one choice. Iloilo's best. Donoso's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC, Net Radio FM. Okay, last 8 yung punto na sa gabi. Okay, once again, sagid kayo may ad nga gabi, mga kagrupo, mga party. Nga naka-monitor subong sa ako niya Facebook Live. Okay, so medyo pa okay na ang chimpo diri sa may Dumangas, no? Why naman gawa nag-ulan, so hoping anytime ma-left na ang signal typo number 1. Okay, so pasalamat ako liwat na nagtutok kag nag-donate sa ilang reaction sa ako na Facebook Live. Si Raulin Ontalan Donoso dira sa may Bakay Housing. Salamat gid. Also si Glenn Magbanwa sa may Barangay Hardin Dumangas. Salamat din sa pag-support. Also si DJ Edward Navarro de Alio Jr. sa may Barangay Managit Dumangas. Kag siyempre si Nining Morina Barolo de Aros. Also si Rox Kidding Las Gaborni, si Rodney Tanunlao, Annabel Francisco, si Juven Banabatak Dikito Tachado, dira sa may Canada. Okay, si Bells Ariel or si Bilya Mamon. Okay, dira sa may Barangay sa Dumangas. Okay, araman siyempre ang pinaka-sexy dira sa may Akwit. Balutak Nibo Iloilo ang hawak ay sa 18. 18 ang hawak si Everly Tolones Piña, Florida. Okay, salamat kid idol sa pagtamwa. Okay, kasama mga greetings. Nagibayaan ko kay ina, no? Kay maging kantuan pa ko. Ginsugop ako mabakal sang ay sa Tianggin, no? That's why nadula ako. Okay, nadula ako for a while. Kaya ginsugop ako mabakal sang ice, okay? So ngayon sa mga nagkatakay-takay na rin, okay? So, kayo nara si DJ Sandara Villamonte. Okay, dito sa may Palawan. Good evening, Arapada Sandara, DJ Sandara. Okay, salamat sa pag-support. Also si Glenn Magbanwa. Dawara sa subong sa San Miguel, pero taga-kuan siya, taga Barangay Hardin Dumangas. Okay, ang owner sang Justin Mini Sound. Okay, Glenn Magbanwa. Also si Wendy Kapospos Kabatia. Dito sa may Marikina, Metro Manila. Kumusta daw ang chimpo, Wendy? Okay ba? Okay man ang chimpo sa Manila? Damay tayo pong signal, mga bala mo? Okay, si Bills Ariel. Good evening, sir. Wala na bagyo. Okay, wala ko naka-monitor sa balita. Pero anytime, basi left naman ang type signal. Kag may biyahe na, no? Kay kadamos ang stranded subong nga pasahero dito sa may Sapao Elementary School. Okay, mo gid na. Okay, may mga libre man to kayo na silang pamahaw, no? Ang Western Visayas Emergency Radio Communicators, no? Ang Webercom, ara makain na. Okay, so ara man sila kayo na feeding program, no? Kag ang Red Cross, kag siyempre ang barangay officials ang Barangay Sapao. Kag siyempre mga teachers ang Sapao Elementary School nga nagbuligman nga mapatigayon ang stranded nga aras subong sa among nga school sa may Sapao. Siguro duga or anytime, any moment nga i-left ang signal, type on signal, mabiyay na sila, no? Okay, Bikoy, Bata ni Maleng or si Bro Bikoy dahil sa may Lawanan Tike, was out. Shout out to April Martizano Lonasco and Annie Rose Filisarto from okay nga mga Plasunggod. Okay, hambal ko na Aprilo, hambal ni Bikoy, Plasunggod ko na kamo. Okay, once again, shout out na bongga-bongga to April Martizano Lonasco and Annie Rose Filisardo nga mga Plasunggod.
Also to Agot, Mark, Genevieve, Pututanon, sakto na pilido ya, Pututanon. Kag also kay Hermundo Lunasco Jr. Okay, mga apoda ni Bicoy Bata ni Maling. Or si Bicoy Donoso siyang sa iladra ang Antique Full Sublimation. Okay, salamat gid. Also to cousin Rap Donoso, dira sa may Sampaloc, sa may balik-balik, Metro Manila, no? Good evening, cousin. Okay, may gabi mo na sa imo. Kamusta ang chimpo da, Kas Rap? Dala na ulam na sa may Manila. Siyempre, no? Na may type of signal makamadabla. Okay, Libakiro Vlogs. Isugal para sa Balanwico. Grabe, pilido mo na vlog ba? Libakiro Vlogs. Libakiro Vlogs na lang guro para nubo basahon. Isugal para sa Balanwico. Okay, tongue twister. Most in demand, best looking DJs in Dumanga. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Bird. Ang grupo mo! Okay, once again, salamat kay Bicoy Bata ni Maling for sharing my Facebook Live. Also kay Kagawad RC Rolling Dinglasa, DJ Eduard Navarro de Alio Jr. Okay, iban daw hindi ko makita pero may nag-share sa ako yung Facebook Live. Itsi ko lang bikaron kung makita ko mangalan nyo. Okay, Claire Zia Falconitin. Okay, welcome to our Facebook Live. Also si Hinley, dala sa may Pasig na ako nga gwapa nga paryente. Okay, shoutout ng bongga-bongga kay Hinley sa may Pasig. Okay, lalagsan niya sa mga cats. Maging na basta mga gwapa, no? Okay, shoutout na once again ng bongga-bongga to Hinley Donoso, dala sa may Pasig. Okay, salamat sa pagtamo sa akin yung Facebook Live. Okay, ako ko ng favorite teacher ni Hinley. Daw wala ka mga sakong nagpamati sa akon. Ang ubla mo lang sa una daw, pa-cute-cute man lang. Pawa-pawa pa, no? Pero mabuot ni siya, no? Mabuot ni nga babae, nga girly-girly. Okay, so once again, salamat kay Hinley Donoso, dala sa may Pasig. Nga, labot ka na da imo man, nag-ano ka da? Masiplatan ka ganit sa mga katsura, tapos git. May madagit din si imo. Okay, sa mga hindi pa nakatulog, no? Alas 8 pa lang sa gabi na. So, temprano pa itulog. Hindi ka mo magtulog temprano kay makapoy magligid-ligid, no? Pero kung magtulog ka mo yung mga taga alas 10, alas 11, so isa na lang kaliso aga na. Pero kung temprano pa gani, ibot lang ka mo pagkaaga, masakit ang inyong alawas, kay kapoy ka mo sa higda. Okay, so Niva Bentelio Montero, ako man siyempre nga estudyante before, ara sa may Metro Manila. Salamat sa pag-share sa imong reaction. Also, Annabel Francisco, dala sa may Sitionaluyan, Barangay sa Padumangas. Okay, si Lizel Dineros de Guzman, salamat man sa pag-share sang heart. Also kay Ma'am Junaline Donoso Dibel. Okay, dala sa may Barangay Talusan, Dumangas.
Salamat man kay Ma'am Vet Di Monteverde at masuki kada gabi, no? Ang retired teacher sang okay, sang Balabag Elementary School. Okay, salamat gid ma'am. Pachill-chill lang ra. Pwede ka man nakasaut-saot kag kakiay-kiay. Okay, Manok Tinuslok o si Balong Branch. Okay, salamat man sa pag-share sa imong heart. Okay, dito galing ang katudlo sa Pasig si Ma'am Hinley Donoso. Damo man da sa mga kwan. Mga teacher, mga male teacher. Kali kalabanan sa mga lalaki nga teacher do. Mga alangani, no? Do gamay na gid lang mga tunay subong. Pinakadlaw wala na sa may makuha nga tunay nga mga lalaki nga teacher kay ti okay, mabutang sa ilang mind or mapanumdum ilang nagakuha sa teacher nga lalaki. Ang mga lalaki nga medyo binabahi. Okay, gabi kay Ronnie Donisa. Okay, salamat sa pagtamwa. Huwag ka na yung glagaw sa balay. Tanin ang tikwi-tikwi kita. Okay, Ronnie Donisa sa may barangay sa Pao. Okay, wala kang kalagaw sa mga gahapon ba? Kaya na pang bulubantay ko sa imo. Tanin mang tikwi kita. Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kag soltero dira, mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumbisa na ang aton pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public may dance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Salamat kay Alfred W. Isonsa for your reaction. Also kay Marites Aptingo Galiega. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ones and twos. This is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Okay, sayawan time. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong babayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sa gwa. Kaya lang kamuda, may daya kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga arap sa tunga. Mr. DJ. Umpisahin na kay masakot ta. Bayle lang wala gamoa. The public may dance.
join us, Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, from DJ Eduard Navarro de Alio. Good evening, sir. Wala na bagyo kay Kaon Talitson sa Ilesikon sa Domingo. Okay, may ano sa Domingo, ha? O nagmuno man to si Kagawad Rolling ng Lasa nga may kantuan siya nga birthday. Okay, sa Domingo, no, wala nang iman ko bagyo basi na left naman ng signal na. Wala naman ulan subong, ha? Okay, mga bilaliwat sa imo, DJ Eduard Navarro de Alio. Yeah, baby. Yeah. Okay, opening sa Ilias Second, sir. Okay, may no fiesta? Opening sa Ila Fiesta or Paliga? Okay, sige. Basta may chimpo ang mga kalagaw-lagaw matadaan. Mayang gabi kay Silva Phillips Low dala sa may Gimaras. Okay, salamat sa pagtamwa. Okay, si Clear Zia Falconite is still watching our Facebook Live. Donoso, the third of the Domangas Mix Club DJ, bringing you the hits. Nagtawa ang klima, kaaso. Kampiyon ba? Masaot taya. Oo, nagani.
Dumangos Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. He was born to be wild, grew up to be wicked, tossed and free to mix. It's DJ Vic Donoso the third of Dumangos Mix Club. Nagtawa ang klimo, gaaso. Musik na, ay munda, sa kamana. Dumangos Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Network FM, alas 8:52 na sa gabi. Okay, may pila na kita minutos para magtawa tao. Kag magkiay-kiay, pero buwas siguro makabalik ko sa aga. Okay, sa mga suki nato nga nakatutok subong, naka-silent monitor kag naka-muni-muni sa ilada mga home cue na. Sa liwat ka mag-add nga gabi sa inyo tanan. Rocks Kidding Last Gaborni, salamat sa pag-share sa ako niya Facebook Live. Okay, from DJ Eduard Navarro de Alio, good evening sa tanan nga mga grupo sang C-Power Audio System, especially kay Boss John Donasco, also kay Jumer Donasco kag sa kay Migo Cubo Bison. Okay, from Edward Navarro de Alio or si DJ Edward sang C-Power Audio System. Okay, Antique Full Sublimation was out. Okay, shout out to Antique Readers Club. Okay, salamat good bro sa pag-support sa ako niya Facebook. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangosmixclub.listentomyradio.com.
panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat na sa atong auditorium kay mag-aumpisa na ang atong pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public may dance. Of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Public warning, abiso sa tanan, ang magamo sa sining kabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa, halabira, waswas, bomba, birada. Yeah, baby! The hottest, most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Yun kaka, dramulet kid. Kampiyon ba? Nagtawa ang klimo, gaaso. Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Yeah, baby! You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web.
This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Also si Eberly Tolones sa Piña, Florida, dala sa may Akwit, Barotac, Nuevo, Iloilo. Salamat man kay Kenneth Robillo, dala sa may, I think sa may Cotabato, no? Ato na siya sa Mindanao. Cotabato, kon sa may, I think the Cotabato, Okay. Niba Bentilio Montero, dala sa may Metro Manila. Okay, araman si Ma'am Hinley Donoso. Ako man nga guwapa nga paryente, no? Nga nag-share man sa iyang heart sa ako niya Facebook Live. Salamat man kay Raulin Auntalan Doc Dosel sa pag-share sa imo reaction sa akong Facebook Live. Also kay Rodney Tandunlao dala sa may Bakay Housing, no? Si Bills Aurial or si Bill Yamamon, of course si Annabel Francisco dala sa may Sitio Naluyan, Barangay Sapao, Dumangas. Okay, salamat man kay Glenn Magbanwa dala sa may San Miguel. Of course, si DJ Edward Navarro de Alio Jr. sa may Barangay Managit, Tumangas. Salamat man kay Rax Kidding Lasa Gaborne. Also kay Jubin Banabatak de Quito Tachado sa may Canada. Okay, of course, si Nining Morina Barolo de Aros dala sa may Barangay Capalis, Tumangas. Salamat man kay Marites Aptingo Gallego sa pag-share sa imong heart. Also si Jubin Sibilia de Sicon. Kag si Sir Alex Diquinia dala sa may New Zealand. Salamat gid. Salamat man kay Arlie de Ala dala sa may Kingdom of Saudi Arabia. Also kay Annalyn Hautia dala sa may Barangay Lacturan, Dumangas. Salamat man kay Maria Teresa M. Pilizarto. Of course kay Cousin Coraf Donoso dala sa may sa may balik-balik sa may Sampaloc, Metro Manila. Salamat man kay Lisel Diniros de Guzman dala sa PD Montfort, Nortesia. Salamat man kay Ma'am Vet de Monteverde dala sa may Barangay Balabag, Dumangas. Salamat man kay Ma'am Junaline Donoso Dibel dala sa may Barangay Talusan, Dumangas. Of course si Manok Tinuslok si Balong Branch. Kag si DJ Rojan or si Bods Doronila. Salamat man kay Ma'am Marilo de la Piña sa pag-share sa imong heart. Of course kay Black Barbie or si Sir Apang, si Sir Gassi de Piesta. Kag siyempre si Paring Noy P. de Piesta nga still listening right now. Salamat gid pre sa pagpamati, no? Kag si Idol Paring DJ King Fortune dala sa may Pututan, Iloilo. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Okay, salamat man sa nag-share sa ako ng Facebook Live si Bicoy Bata ni Maling dala sa may Lawan Antique. Also kay DJ Eduardo Navarro de Alio sa may Barangay Managit, Dumangas. Salamat man kay Rax Kidding Lasa Gaborne sa pag-share sa ako ng Facebook Live. Si Kagawad RC Rolling Ding Lasa. Okay, may pila pa nga hindi ko makita ang inyong ngalan. Okay, salamat kid. Okay, kita lawas sa Boss Aga sa aton nga pagataw-hataw kag pagkiyay sa aton nga boss na mga edisyon sa aton nga dance remixes. Okay, once again, thank you so much, kid. God bless everyone and have a blessed Friday evening, no? So medyo okay na ato na chimpo. Hopefully, boss, wala na sang bagyo kag back to normal aton nga paglagaw-lagaw kag paglibot-libot diri sa aton nga Bano, San Dumangas. Okay, once again, thank you so much, kid. God bless everyone and have a blessed Friday evening, good night. Kag halong-halo na kamo sa paglagaw-lagaw kung di makamubos makanto. Okay, babus! Ang turntable na iyay parang himala sa gabi. Pinapalipad ang musika, hatid saya parati. Kahit saan dumayo, sigaw ng pangalan, umuugong. DJ Vic Donoso III, ikaw ang tunay na tagapagdala ng saya. DJ Vic Donoso III.
DJ Vic Donoso the third, siya naming buhay. DJ Vic Donoso the third, ang hari ng tugtugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. DJ Vic Donoso the third, the pride of Dumangas. Tayo na't yumugyo hanggang magdamagan. Lasapin ang saya ng bawat tugtugan. Enjoy lahat sa bawat galawan. DJ Vic Donoso the third, the pride of Dumangas. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Kayo'y nakikijamin sa mga exclusive dance remixes ng DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. Spinning the hits is